Yun. Uy, malaki to. Alaka. Ano to? Ay, plapla mga toy. Plapla mga toy. Ay, sus, ginoo. Ay. Agay. Yun. Ay, ito nadali rin. Malaki-laki na to. Uy, yan na naman, oh. Magaganda na kuya. Huwag na kayong sumama dito sa amin pag ito makahirap po. Ingat ka din. Yan. Ito naman mga to yung ano, pag nakababaan na kayo, ito yung spot namin. Ayan, oh, napakaganda. Oh, di ba? Napakahirap ng fishing spot namin mga to. Barangay Sumi lang to. Sulit kasi natin yan sila, kasi Michael, si Kachoy Ronnie, tsaka si Kachoy Delmar. Ano, sasama ka ba sunod? Di na! Yun, samahan niyo po kami rito mga toy. Good morning po. Dadalaki ng nightfish dito mga toy, tsaka ano, dalag. Sana makadali tayo. Nakasit up na tayo ng pang casting mga toy. Ito lang sit up natin mga toy. Paddle tail na 3 inches. Yun, ganun lang mga toy pag sit up na. Normal na sit up lang po ito. Yun, gagamitin natin yung binigay sa atin ng isa nating subscriber, si Kachoy Nel. Yan. At tapos bibit in with din tayo matoy ng ano na bigay ni Papa Ching na taw-taw. Kaso mga katoy yun, nasira. Hindi ko napansin. Lumuwag pala yung lock dito sa may ano. So bibili na siguro ko ng ano to, yung lock sa hardware. Mayroon naman yan. May mga ka-size naman yan. Sayang. Pag bibit in with natin tumatoy pang tilapia dito sa gilid na tumatoy. Ayan. Yung mga tropa andun mga toy sa kabila. Nagdadalag din si ano, si Michael. So yun. Tara mga toy, samahan niyo po kami dito. Sana makadali kami. So dito lang tayo mga toy. Okay. Yan. May kinakagat na. Yun. Uy, malaki to. Alaka. Ano to? Ay, plapla mga toy. Plapla mga toy. Ako mga toy, nakawala. Di kaya ng taw-taw natin. Mabigat. Sapat may pansalo ako mga toy. Uy naman, ano sana. Naka 7 fingers tayo. Ha? Naka 7 fingers po. 8 fingers na yun. Opo. Napalaban to. Taw-taw ni Papa Ching ha. Yun, huli. Yun. Oh, yun mga toy. Second catch natin. Ay, nakawala pala yung isa natin. Pwede na tamatay. 3.2. Ayos. Mati, waiting lang natin yung isa dun. Magkakasting ako matoy kasi kailangan ko ng pangsisig ngayon. Pasalubong natin sa yung pare ko. Pista kasi mamaya sa may ano. Alam, malabo. Sa may Mandaluyong. Ano Kachoy? Kumusta? Choy. Wala, meron dito? May iba. Kibit-kibit lang din. Ikaw Kachoy, Mark, laki nung nadali ko doon, nakawala. Doon. Di pwede nito balit ang taga dito. Dapat pala malaking taga ko. Yung taw-taw nakadali. Sayang Kachoy. Ayan yun. Di na naman ako makatulog dito. Kakaisip. Gano'n ako pagka nawalan ng ano, ng plapla. Di ba kung nung tayo sa Angulo? Ang laki talaga mga Kachoy. Alam sa Angulo tayo, di ba? Sabi Oo. ko kailan na malapit na, saka inayang kasi ano eh. Idol bata. Shoutout nga pala kay ano, kay Bata TV. Andun daw sila sa ano, engineering office mo to. Dito lang din sa may dulo nito. Tsaka si Kabiwas. Sa Kabiwas ba? Kasama? Sabi sa akin kahapon eh. Chat ko ngayon ulit. Shoutout nga pala kay Rhea Blancas, lalab ni ano, Kachoy Delmar oh. Yes, sana all. Lagyan natin ng effect. Sana all. Uy, sana all. Yan. Shoutout Kachoy. Salamat sa ano, sa full support. Mga Kachoy, ang lupit bumiwas. Oop. Anong klaseng ano yan? Casting. No. Nire-ritualan.
Ang lupit oh. Oh. Oh, yung laki ng night fish mga katoy. Ulit. Ano? Yan oh. Oop! Galing. Michael, ano ka ng ano eh? Kakatuwa. Ang laki na nakuha niyan mga katoy. Huwag niyong aanuhin yan. Tingnan niyo huli niyan. Ito. Pakita mo mga katoy. Pakita natin. Eh, ganyan lang yung mga katoy. Pero, oh, ito nasa ano to? Mga 4 na kilo to. Ang laki mga katoy. Night fish oh. May pangsisig na tayo. Dapat 3 na yan eh. Tumakbo nga ako sa kanya kasi bibidyoan ko. Iyon mga katoy. Bali, sayang mga katoy itong ano, fishing spot natin. Yan sikat si ano, nakadali ng night fish. Ang laki. Sayang mga katoy yung ano, yung nakawala akong kami. Siguro ano, babalik-balikan na lang siguro natin to. I-update ko na lang kayo mga katoy susunod na ano, fishing adventures natin dito. Siguro nagsumbong yun mga katoy, kaya ano, hindi na kumagat sa mga kasama. A few moments later. Ayan mga katoy, nakabanding ko rin yung inaasam natin. Uy! Ginagawa mo! Papakita namin mga katoy na ano, marami na talagang harvest dito sa ano, sa Guadalupe Ferry Station. So, maraming salamat nga pala sa ano, sa nagpapakita katoy Aldin Bernal. Kuya Prince Parbalan. Yan, salamat kuya. At tayo magbabanding. Salamat po, salamat. Gagamitin natin yung bigay sa atin ng subscribers natin. Tapos yung bigay sa atin ni ano, bigay sa atin ni Papa Ching, taw-taw. Masay oh. So yun. So mabilisan lang to mga tayo kasi galing na ako mga tayo dun sa kabila. Eh, naka-isang piraso lang ako. So binigay nga sa atin ni ano, binigay sa atin ni kasi Michael na huli nilang ano, nag-fish ang laki. Mabilisan lang to mga tayo para gumanda-ganda yung video natin at makasama rin si Kuya Prince. Ay kuya, tinatak mo na. Sana malaki. Ay sus, ginoo. Ay agay. Diyos ko. Kuya, ano ito nangyari dito? Ay apon. Sa dulo nito. Ayun, binigyan tayo ng Sir Prince sa Batman mo tayo. Uy, paano ba paggamit ito kuya? Ay, itutusok lang. Aba, ayos to. Parang gusto kong gamitin sa taw-taw. Gamit ng ganyan. Ito yung gamitin natin mga to. Sa taw-taw ka siya, yan. Oo, para kitang-kita niyo yung ano. Oo. Ayun, dito excited to. Nakatawa itong floater. Ganda ng floater, gumagano. Ayan naman. Uy! Oh, pwede na siguro to. Ay, alanganin pa din mga to eh. Ano ba yan? Pero kung ano to, sarap kong idahin ko yan, no? Kagaya ito. Yun! Ala! Dami dyan. Ay, Ayun maku, po, si alangan. Kachoy. Meron din. Ayos. At si Master Jojo. Break time na, break time. Ang sarap sa... Break time? Wala pa alas 12 kuya. Ay mo na. Alanganin Umapaw pa. yung tubig, dami kagat doon eh. Kulang ng 1 inches eh. Dami yung sa kasya oh. 2.9. Ay, malalaki to kuya. Oh. Ayan o. Yan ito. Ay, ang Kasi, huli oh, po ni... ay, maganda. Oo, di ba? Ayan po, huli ni Master Jojo. Ayan, huli ni Master Jojo. Oo. Ayan po yung huli ni Maganda Master size Jojo. mga Kilo to na. eh. Mga 1 kilo lang talaga. Ang Yan. ulam Oo, na yan. Ulam na namin to. Yan, oh. Ang ulam na yan. Yan, si Kuya Jojo. Wala, sa 8. Shout out sa'yo kuya. Shout out Oh, yan. kay Ochoy. Ha? Yun, thank you. Doon sila ako si Aldin, nandun oh. Nandun, kabila. So dito lang kami na Kuya Prince. Kakain daw muna. Bitin eh, bitin. Pala si Onyo ko. Kapila. Yung maraming tato. Oo, si ano. Si Onyok ba yun? Uy, grabe na to. Sarap sana itong daingi. Kaso baka pagalitan ako ni Lolo eh. Ay, yung isa. Ay, yung isa, malaki lang ito. Eh, Kasi para to. Yun.
Ay, pwede na to. Bilihan na, Matoy, bilihan. pwede na to. Oh, ay mo na Oh, ka. ingat kuya, ingat. Ay na ako. Kasi ngayon malalaking bangka tsaka choy, wala oh. Ay, ano. Malalaki. Focus tayo. Gagatin mo. Yun yun. Yun! Ay, ito, nadali rin. Malaki-laki na to. Oh. Ayos na to, Toy. Oh, kuya. Malaki-laki na to. Yan, oh. Wala na. Yan. Yan. Kahit makaapat lang ito, Matoy. Pwede to, umuwi na tayo. Ganda-ganda size yun, ah. Maganda pag pinupokus pala, eh. Hindi nadali ko yan. Uy, yun na. Pinagat na pala mga. Huli ka, balbon. Ay, sus. Naku po. Alanganin pa. Alanganin pa. Huli kita eh. Huli ka. Naku mga tayo, mag-i-hindi kayo pala dito pagka ano. Undistrike nga pala dito. Kung gusto nyo magpawala ng mga stress, dito kayo. Hanapin nyo po si Kuya Prince Pabarlan dito. Halos araw-araw dito si Kuya Prince. Beauty. Oh, kakalagay lang mga toy. Oh. Bakit daw ang sinasabi ko raw sa video ko, araw-araw ko nandito. Bakit nung nagpupunta siya, wala daw ako. Baka di nakatayo. Hindi, baka sabi ko, malaki po itong ilog. Sabi ko ganyan. Hindi lang naman po pwedeng isang pwesto lang. Yun mga kapitoy, nakadali na naman. Ay, ganda ng Salvig. ang laki sa Ayaw mo na. Pero gusto pa nila. Gusto, yung ito yan pala pamagat natin ngayon. Nakakuha ko. Nahihirapan ako maghanap ko yan ng ano Hindi, oh, Checho, yung sa pamagat. katulog. Sa katulog, gagawa ka ng ano. Ayaw mo na, uuwi na sana ako, kumagat ko. Yun o. Yo! Yun. Yung ayaw. Yung ayaw mo na mo gusto eh. pa nila. Gusto pa nila. Kaya mga tayo, 3 fingers to, kuhin natin to. Namimigay mo din. Yung iba, binibigay ko din. Yung Ako iba, din, namimigay yung ko. iba, dinadahin ko talaga. Yung inano, binabaon ko araw-araw. Yan na naman. Oh, ay, malaki-laki lang kuya Oro. Natakot kasi ano ko na mga to eh. Itatabi ko na sila eh. Kukunin ko na eh. Sinanglay tawagan ko yan sa Bicol, yung dalang na nahon. Dati hindi ako kumakain ng talak. Pinakain ako ni Don Robert ng talak. Masarap talaga yung Sarap. isang malaking nyug kasi yung binira doon. Sarap dati ayaw ko kumain ng talak. Hindi kumakain na ako. Nung simula nung pinatikim ko ni Don Robert. Yung huli namin sa Buhayang Bato. Masarap. Pagdamihan mo na lang ng ano, masarap. Luya. Oh, madali. Tapos kataan. Kasama. Lagyan ng ano, ng... Ayan na. Lagat na. Lagyan ng ano. Lagyan ng talong kuya. Oh, sarap. May sili. May sili. Ah, ito kuya. Oy, Ay, kuya. yun, Oh, magalaki. Buti pa si Kuya Prince pala. Kaputa malaki yan. Malaki-laki na yan. Malaki na to. Malaki-laki na to. Ayun, malaki-laki rin. Oy, galing. Oo, kuya. Magkapatid ata to kuya. Buenos mo naman. Hindi na to. Uy, magkapatid. Atay, oh. Oh, ayan na. Tingnan ko. Yan, mga Yan ang mga huli ng boss. mga mga professional. Oh, yan oh. Oh. Sakto, good size na po. Isa, oh. Ito yung kagawad namin dito Marisa, may Malalaki. may barangay Makda. Malalaki yun. Bukan ko magkumaga na. Kagawad. Tatakbo pa ba kayo yung kuya? Hindi, dito lang ko sa amin sa asosasyon. Sa Malaki.
malayo malalaki. Ay, kinagat na, tapon ko lang. Pero na naman. Uy, yan na naman, oh. Oh, magaganda na kuya. Oh. Ayos. Ibalik natin mga to yung medyo alanganing size para lalaki pa. Mga 3.2. Yan, matik na yan. Kanino nahuli ko dyan, lalaki. Kailan kuya? Ano, nakarang taon. Oo, grabe yung nakarang taon. Malalaki talaga isda. Ano talaga? Bakit kaya ngayon hindi masyadong lumaki yan? Kasi biglang wala eh. Umuwi Mas lang. maganda ngayon, pre. Mas mahaba itong season na to ngayon. Mas maganda, mas mahaba ngayon. Ang daming malilito, di ba? Yun, yung pangamba yun. Oh. Dami, may mga sumunod pa oh, na similya. Mukhang mabibitin tayo sa van. Hindi po pupunta tayo. Ang bala ko lang sana mga tikang kukuha lang ako ng video ng mga ilan lang. Kasi yung doon sa may kurang isugi lang talagang wala. Sayang pa yung nakawala ako doon. Sabi ko, dudugtong ko lang dito kahit pa paano kumaganda yung video natin. Napapasarap na mga boy. Grabe. Grabe oh. Wawala na ito. Yan lang. Ito kaya may dapat dito ay 5 gallon tayo na ano, tubig na malamig na siya marunong magbalansin sa tao. Holy God! Ay, walang anin mga tis. Ayaw nito. Kabasyada yan dito yun. Yung Anin. kabasyada yan, kaya pinipilit si ano na. Matiping ba yung ba? Yun! Ay, auto yan. Ay, walang anin. Magkano yan? Pagka... Dalawang kabla, pagkaban. Nakakatawa rin ito. Hoy, kumain naman kayo! Wala lang kain-kain, Kachoy! Yan si Kachoy Alden. Kachoy, kumusta? Marami? Nakarami na, Kachoy? Okay lang. Patingin. Ay, di Yan doon, kapabalik ko lang. Hilahin ko, dadali namin sa Quezon. Dito yun? Hindi, wala. Tubig lang. Inuwi mo na? Hilahin ko na. Ayos para sigurado pasalubong. na. Ay, May pangpasalubong ka na naman pala sa mga trabaho mo. Oo. Hirap ang ulam doon. Saan? Dapat damihan mo. Quezon, doon sa Pagulak pati. Quezon. Sa ukan lang, dala sa may Sariaya. Ah, layo. Ay, layo. Ay, kami, ano lang. Wala pa signal doon. Lipa lang kami, lipa. Kunti na lang, Bicol na yun ah. Oo. Babalik pa Walang daan eh. Oo. Dumaan dito, malaki talaga. May 5 fingers na nga. Doon, malalaki huli nila kanina eh. Dito rin, mayroon din doon. Kaso napakarami na. Napakarami na rin doon. Baka magsabot-sabot. Puro kayo doon? Baka mag-ano na yung mga pamingwit namin. Kaya dito nga po. Ano nga po gusto eh. Dami. Kabul-bul na. Kabulbul, ang hirap pala pag mga braided yung ano. Parang hindi yung panalatag yung baba. Kaya dito sa akin, mahirap na eh. Si boss, nandun pa yun, mamaya pa yun. Hindi ba yung pinaprint ko sa'yo? 25 pa lang. Maya-maya pa yun. Pero ang dami ang huli, grabe. Dami na. Malaman na naman ito ng taga, ano. Mga taga Santana, no? Taga Santa Ana. Pero kita mo huli ni Papa Ching, tsaka ni Bilog. Dami, grabe, lalaki. Panday. Meron malalaki din ngayon. Eh, Papa Ching, binibigay niya rin yung Pinamimigay niya rin. namimigay niya rin. So, pinahili sa kapitbahay. Mga kapitbahay niya. Robin Hood yan sa kanila eh. Oh. Bait na ito. Ano tawag doon? Eh, Makamasa. dito nga sa atin, Robin Hood yan eh. Ang hindi lang Robin Hood, si ano eh. Si Kagawad. Ito kasi yun. Oo! Oh, di ba? Grabe yung mga plap-plap ako tayo.
Pag hinati mga toy, plaka to. Umabot ka mo ng 2 buwan yan. Pag dalawa. Grabe, mag-hindi ka talaga rito. Okay, bakit talaga? Akis mo pala ng nabibig ko, nana. Pero ito, masarap na to kaysa yung toyo. Kakalagay lang oh. Sige kuya. Ayun ang pinaganda. Oo. At least nakabanding na rin sila mga tayo. Banding tayo sa support na lang mga tayo kay ano, kay Prince. At napakasipag rin na vlogger to eh. Hindi niya pa nakukuha po yung ano, yung once hour niya. Pamantay ko nga. Ay, ibig sabihin ko na lang sa kanya, masabi ko. Oo. Palagay dyan, Saka yung pamangkin ko. subscriber. Konti na lang sa kanya, nasa ano na lang, 18. Sabi nga ni Commander eh, oh, dapat nanonood ka, bakit commercial na, ay pabayaan mo yan, kung sila kukuhan eh. Oo nga. Oo. Yan nga eh. Di ba ini-script nila ako yung Oh, di ba mga to? Yan ang mga subscriber talaga dapat. Ayan, maraming salamat ka pala. Bernal family. Sa amin kasi maraming Bernal sa Bicol. Oo, pinaka pa naman eh. Sa Bicol ka na. Sana po. Ang dami mga teacher pa dun sa Ano amin. ka, Chuy? Bicol ka rin? Oo, pilar ako eh. Kaya pala eh. Kami Lipmana. Kaya pala. Kaya pala. Ano, baka nga pinsan mo yung mga yun. Maraming pilar, karamihan sa amin sa tabako. Mga padion pa ng tatay ko yun eh. Mga best friend ng tatay ko yun. Nabuwa kayo, nabuwa. Bari lakas kami, Bari la Bermeo. Bari la Bermeo Charter. Oo, kasi dito na ako lumagit sa Maynila. Yung si pala ako, lumasa ako sa amin. Ayun, mag-ibig. Diba kasagsagan nun ng recruit? Makasaysayan din pala to. Basta kaya mo na humawak ng Armalite. Dati no? Oo. Ang magawat na kayong magulang mo nung pupulik ka nun. I-religom ka nila. Pero bulati ko kuya, dali mo. Sayang din yan. Yan na naman. Ayan na. Ayan, pili na to. Yun no? 3 fingers. Harap ng daing to. Yari ka sa akin ngayon. Marami rin tayo ko nun. Mga 4 kilo na siguro yun. Pangpasalubong to. Pagsahog-sahog sa gulay. Hindi pa natatahuli. Kaya friends, so dali mo na to. Magpapalitan. Napakarami ba to? Maliliit nga lang. At ako'y... Ayan, no? Malalaki lang sana, no? Hindi, ano yan kasi, malalaki yan. 2 linggo na kasi yan sa amin. Ah, lumiit Saan ba ba? pinanguwayan ka, Joy? Sa ano, doon sa Makati, ano, may boundary doon. Oh, Huwag kasi, ka lalagyan ng konti. kaya. At kukuha na rin ako ng bago ulit kasi grabe na yan. Ako, tinapukuha niyan. Tapos kasi bukas, parang lalayos na kayo bukas. Susulitin ko, sabi ko yung bago ngayon. Ayun, kuha ka na rin yun para ano. Hindi, marami pa ito ka, Chuy. Marami. Kuha ako nung kanina umaga. Eh, alam mo, yung mga tropa kasi pagka nagano rin kami. Ayaw kong nabibitin. Ayaw kong nabibitin kami. Talaga na, solve no. Oo. Mahirap pag nabitin. Hirap kong nabitin eh. Sakit sa puson. Diyos lang. Ano ba? Ay, yun mga toy. Yun na nga ng fishing banding namin. Nila kagawad. Yun. Boss. Sa lilipat daw po sila mga toy. Lipat lang namin ang pwesto. Yan si Kanyabi. Nagali na kasi si Kachoy pumunta. Ninarbis na nila yung malalaki. Naubos na. So ako rin, bali, may pupuntahan din ako. Ano na, alauna. Ano pa? 1:45 ko yan, no? Ayun. Ayun, bali 1 lang ako mga toy. Pre! Kachoy, Sige, sige Kachoy, ingat, ingat. Doon lang kayo lipat. Ayan. Mga Katoy, yan po, si Kuya Prince Paparlan po. At humingi po ulit ako ng tulong nyo mga Katoy. Sana po, ano, suportahan po natin si Kuya Prince Paparlan. Oh, yun naman, oh, yun, oh. Yan, ganun mga Katoy, oh. Yan. Umabot pa. Umabol pa, pauwi pa. Palipat na, umabol pa. So yun, thank you po sa lahat ng sumubaybay sa amin sa fishing banding namin ni Kuya Prince Paparlan. Saka nila, ano, Salamat. Kuya, nila Kachoy Aldin, saka ni Kagawad. So yun mga Katoy, bali, ano, at mahaba na naman yung video natin. O yun, sa dami-daming harvest ni Kuya, yun. Nakatatlo na siya, pangulam na rin. So yun mga Katoy, bali, nababa na yung video natin. So ano lang, 10 minutes na lang ako. Tanggalin pa yung ulo ko.
15 minutes na lang bago mag-1 ay uwi na rin ako. Maraming salamat po. Ay, yung fishing spot pala natin mga toy, ano? Yan, oh, malapit kami dito sa may, ano, Guadalupe Bridge. Yan, malapit dito sa may Ferry Guadalupe. Yan. Yan, yun lang po. Thank you.